Harolri sa bukid, kaangat miro sa shintan. Karasya, perting layo pa kayo. Nanak ko rin sa bukid. Kara, muna siya view na ko rin ron. Kara, okay kayo guys. Kita ka dito taas ron. Ako nga kauban, kapuwi na siya. Karasya, oh. What na? Di na sila kanano sa kakan. Pati kayong tasa. Okay kayo. Isaw na istorya niyo dahil. Isaw na istorya niyo naman na sa shintan. Okay kayo? Kaya pa? Kaya pa ninyo? Hingal ko kayo. Oh. Nanamikro